Hello everyone! It's me again, Charlene. Welcome back to my channel. So sa video na ito ay gagawa ko ng tutorial kung paano ba natin i-apply yung sound effects sa ating mga YouTube videos. Kaya kung interesado kang malaman kung paano gawin, tapusin mo lang ang video na to. So tara, let's start. So ang una natin gagawin ay punta tayo sa ating Play Store. Ito yung Play Store. So open natin ang Play Store. Ayaw na mag-open. Ako. Yes. KindMaster. So, dahil may KindMaster na ako, ito na yung lalabas na picture ng KindMaster. Diretso na ako sa open. Open ko na. And then, ito na siya ngayon, ang KindMaster. Ang una yung gagawin, first niyo yung plus, big circle na may plus, and then go, and then ito naman ang pindutin niyo sa size kasi ito yung size ng YouTube natin. So after that, pili ka ng background. Ito yung background, and then press background. Mamili ka naman ngayon kung anong background yung gusto mo. Dahil ako, mahilig ako sa yellow na may something na blue. So, ito yung pinipili ko. Ito yung napili ko. So, nandito siya sa baba. Pero hindi yun siya malalagay sa screen kung hindi mo pipindutin itong check. So, kailangan mong pindutin muna ang check before yan. Nakita niyo na? So, ang next natin gagawin ay ipapakita ko naman ngayon sa inyo kung anong gamit ng mga to bago tayo pumunta sa effects. So, punta tayo sa text. Lagay natin welcome. Welcome. Mas spelling pang welcome ko pero ayun na. And then, sa welcome, pwede nyo siyang i-adjust. Nakita nyo na yung welcome. Pwede nyo siyang baguhin ayon sa gusto nyo design ng letters. So, ang gusto ko, eto. So, huwag nyo lang kalimutan talaga. Kapag nakapili na kayo, huwag nyo kalimutan itong check. And then, go. So, punta naman tayo ngayon sa eto. Ito ay color. Dito kayo mag-choose ng color na gusto niyo. So, dahil gusto ko rin siyang ilagay na color ay pink, hanap tayo ng pink. So, parang pink na ata to. No, ito yung pink. Okay. Pag nakapili na kayo ng color, pindutin nyo na naman tong check na to sa taas. Check. Ayan na siya. Lumabas na siya. So, itong nasa baba, check nyo muna to. So, check. Itong nasa baba ay para sa adjustment ng duration. Duration means yung timer. Kung kailan nyo gusto, kailan nyo bahala palabasin yung mukhang yan, yung letters na yan, yung words na yan sa inyong screen. So, dito kayo mag-a-adjust ng time, duration. So, and then, check natin ulit. And then, punta tayo ngayon sa kung saan pakay ko talaga ang ituro sa inyo, purpose kung bakit tayo nandito, is paano natin i-a-apply yung sound. Ang sound ay ina-apply na makikita niyo sa audio. Ang audio ang pindutin natin ngayon. So, sa KindMaster apps naman, ang kagandahan ng dito is meron na siyang free music. Free music. Pero, depende sa inyo kung gusto niyo pa rin i-add or magda-download kayo. Pero ako kasi, nahirapan akong mag-download. So, ang ginawa ko,
nag-record na lang ako from YouTube to my phone. So, para ma-apply ko yung music na gusto ko. So, sa record, dito ko hinahanap yung effects na na-record ko from the YouTube. Pag nakuha nyo na yung music na gusto nyo o yung effects na gusto nyo ilagay sa videos nyo, pindutin nyo lamang itong plus sign. So, plus sign, ayun na siya sa baba, ito na siya. And then, huwag nyo nang ulit kalimutan ang check sign. So, check natin para ma-review na natin. So, paano naman natin ngayon i-review? Ito yung button na gamitin natin para mag-review or mag-check ng videos natin. So, ito na. Pindutin na ngayon natin. Ayan na siya. Gumagalaw na siya. Oops. Okay. Ayun na ang sound. Ayun. So, guys, kung nakuha nyo, nagustuhan nyo yung tutorial video ko na to, just likes, comments, and share. Kung meron man kayong mga katanungan, dahil kung hindi ko pa masyadong nailahan yung gusto nyong malaman, just comment down below para ma-notice ko kayo kung ano pa kailangan kong maituro mula din sa natutunan ko sa iba mga YouTube.